Sulod ang gamay kaldero. Ay mo nang winday? Pila ba pwede po mo na? Yes, kaping. Pag-umar ito sa kwan. Magusa na kapal. Hindi kaya. Hindi ka mapulito. Hindi ka nila yung kaya mapitik din ba? Sabayan kaya. Malutuan, mahubang nagdamay ko dito. Sabi mo sa pawan. Oo, sabayan natin.